Sino kaya sa kanila ang wala ni isang kasalanan? At bakit pinagsisigawan na walang dungis ang piglawan? E ano itong dayaan nung nakaraang halalan? 6 years na nanungkulan sa nakaw na kapangyarihan. At meron pang balita, pandarampong ng gintong tonelada. Si Mariet, Noyet at Layet, pangunahing suspetsa. Kaya tigilan na ang paninira, dahil bumabalandra kay Bongbong lang at Sara. Babangon ang ating bansa. Kung talino ang basehan, gusto mo ba ng madalas na lutang? Kulang sa paninindigan, sa Ilocano'y mayaw-awan. At hindi yan ang kailangan ng bansang may kahirapan. Si Bongbong at Sara lamang ang tanging maaasahan. At huwag na kayong umasa na kayo'y makakapandaya sa mga peke ninyong balita. Ay wala nang naniniwala. Handa na ang mga maharlika, lalaban na ang lahing dakila. Kay Bongbong lang at Sara, tambalang walang ubra. Huwag na kayong umasa na kayo'y makakapandaya sa mga peke ninyong balita. Ay wala nang naniniwala. Handa na ang mga maharlika, lalaban na ang lahing dakila. Kay Bongbong